Good morning. Good morning. Ay, gunan. Aray ko. Alis ka na. Bless you. Dali, bebe. Diyos ko. Kakagulo na naman kayo. Ha? Aray ko. Not. Away na naman agad. Ouch! No. Akin yan. Go. Go, ha? Go, ha? Ow! Excuse me, Maggie. Pwede po. Ang dami ah. Kakain ako, Maggie. Diet to si mami. Diet tayo, guys. Ano ba yung ano? Yung hayop na kumakain ng damo? Kambing. Ayun. Kambing mode tayo ngayon. Dahon-dahon. Tabi, Maggie. Bumili ako kahapon. Kagabi pala. Ayun. Yung sweet baby blends. Tapos mga ganito. Clara Ole dressing. And today, Asian ang... Ano yun? Kaya mo siya. Naglalaro lang yan. Gamitin natin. Tapos sila, luto ako ng skinless tocino and... Yan, huwag yung electricity. Ano ba this? Embutido. Yan tayo. Si Lomi Boy. Kayo magluto na itong dalawa ng ano eh. Sabaw. Sabi naman, sa isip na naman yan, Emma, tingnan ko nga, kung tatagal ka dyan sa diet, no? Sure, kain tayo, guys! Paninindigan ko yung ano, magda-diet talaga at ano na, September, kalahati na ng September, oh. Colors, let's eat! Para sa doggies. Yung niluluto mo hanggang gabi na, Jackie? Minsan. Tapos pinagdagan ko. Dila sa Froggy kahapon ng ano eh. Ng sodas na naman 10 kilo. Ayan. Tapos hahaluan niya lang ng iba-ibang gulay. Ang dami. Parang corned beef pa na. Pero ito luto na to. Niluto niya na kahapon sa ano lang, suka toyo lang. Para hindi mapanis. Yun. Pero mas maganda yung ano yung last time na ginawa mo. Yung ba yung mga carrots na healthy eh. Yan, pinamulot. Oo nga daw, healthy din naman daw pechay, sabi ni Jack. Ayun kasi madami, no? Dala ni auntie mo. Chipsal tong mga aso na to. Nagluluto pa everyday. Everyday. Ang dami, oh. Mga buti naman siguro ng 1 linggo na. Kasama na yung ano, basta 10 kilo abot ng 1 linggo. Yan. Wow, ang sweet man yan. Nililinis teka ni Conan. Inaantok-antok ang Conan. Galing mo ng gruti na yan ah. Galing oh. Si Conan inaantok-antok pati. Sarap Conan. Asus. Galing ah. Uy. Oh, thank you daw, Groot. Thank you, Groot. Good morning. Happy 1 month Lucia. Lucia. Hello, baby girl. Happy 1 month. Kaso alas 2 siya, di ba? Alas 2 pa siya lumabas. Dito na naman siya natulog, Chen? Ayaw niya talaga sa mama niya. Gusto niya dito sa ano.
Tita D. Dito yan eh. Ay, no? Ay! Naagawan ako Ay. ng pwesto niyan eh, na? Sinisiksik pa ako. Uy, ala, nakakausap na siya, Chin. Wawa naman ang mami. Gilid na nga ang mami, siniksik pa. No? No? Grabe yan eh. Aduh! Alarm clock na yan eh. Isang buwan pa lang. Alarm clock na yan, mga slave. No. Uy! Ang yabang, ang yabang. Aduh! 1 month na ako ngayon. 1 month na ako ngayon. Ha? Morning! Amoy, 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 amoy! Uy! Uy! Ang lalaki ang mata. Amoy, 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 amoy! Amoy, amoy? Ha? Amoy, amoy? Ay, Joy! Sige. Sige. Amoy, amoy ako! Amoy, amoy! Amoy, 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 amoy! Amoy, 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 amoy! Tingnan mo. 1, 2, 3. Smile! Aba, ka-picture na itong batang ito ah. Ay, Ano ko nga, no? Sinusundan niya yung ano. Ay, galing ah! Sinusundan niya guys yung ano. Yung camera. ang tuba-tuba na yan. Ang tuba-tuba na yan. Amoy, amoy, amoy. Amoy, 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 amoy. Amoy matanda. Amoy matanda. Sarap, Hindi sarap, na sarap. amoy baby. Grabe. Ano? 1, 2, 3, click! Ah! Oh. Gusto ko yung clicky tot. Hala. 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 Kusang bango. Tingin nga, nag-RMK ka ba? Patingin nga. Tingin. Model ng RMK yan. Oh. Ay, patay! Gili, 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 gili. Ay, gili yata siya dyan. Ah, gili, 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 gili. Ah, gili, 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 gili. Ano? Naku po, naku po, Lucia. Grabe yan, oh. Oh, oh. Kinis mo, baby girl. Hala. Nakakita. Hala, ubus na. Ubus na ang baby. Oo, naubos. 1, 2, 3. Huwag siya may bala to. Saan? Yan na, yan. Ayaw nga, no. Tiki-tiki time. Baby time. Baby. Ano yan? Matamis naman. Ano yan? Matamis na yan. Ay! Chimong. Ugu! Ugu! Ay! Ay! Ayuya! Matamis! Baka tumaba ako, tita. Huwag masyadong matamis. Galing-galing. Lalo na sa ano niyo? Sa gloves niya. So, sige guys, magsawa kayo sa mukha ni Lucia. Oh, gigit. Mukhang puro pisngi. Mukhang puro pisngi. Sa inyo yung ano niya, yung legs niya. Pata. Pata. Kinis, no? Pata. Pwede nang gawin yang pork casino. Biik. Ayan, park kasi. Biik-biik. Okay na yan. Dito na yan. Andito yung inahin mo. Mamoy. Borlogs ang mamoy. Ano? Tinulugan. Mama mo no. No. Wala. Ito, mapapapirma to ng wala sa oras. Guys, tingnan nyo. Ilang araw pa. Chika-ding, na dumapo sa sanga. Dumating ang isa, dalawa na sila. Ano yung kanta mo na yan, Tamoy? Ha? Tamoy? Ano yung kanta mo na yan? Pangit-pangit, Tamoy? Ha? Tulala. Galit. Chika-ding, na dumapo sa sanga. Dumating ang isa, dalawa na sila. Ay, nagagal. Sumisimangan. Ay, nagdudugtong ng kilay mo. Ha? Ano ba yun, Tita Moy? Hanggang ilan ang chika din
Nado pa masasanga. Bakit dalawa lang sila? Chikading. Ano ba itsura noon? Hindi ko rin alam yung chikading na yun. Ano yan eh. Bata pa kami nung guys, yun ang kantang naririnig namin eh. Ano bang itsura ng chikading? Si Lucia yun. Ba, Chura si Lucia yun. Search na nga yan. Ano, tuwan-tuwa ka naman sa chikading? Ha? Ano? Ano pa? Adu. Hala ka. Hinabol niya yung... Hoy. Hello po! Hello po! Ikurutin kita dyan. Gusto mo? Ha? Kurutin kita. Gusto mo? Ilong. Tsaka puro pa ko ilong. Galit yan. Sabi niya yan ang inasal niya ilong niya. Naasar niyo ako Sino yan? Sino yan? Ikaw! Sinulugan mo ko. Sinulugan mo ko kagabi. Machanak siya. Sobrang Parang galit siya. Nagwagalit. Parang si Chucky. Nagagalit siya. Ano yung Pepe? O, tira mo. Ang gagawa nito rin. Tamoy sa akin. Mayos ka. Tao. tiyak. Junjun lang po ako pag nagugutom. Mukha ba akong tiyanak? Gawa naman. Gumagano na kamay mo si Chucky. Ito kasi galit talaga ako dyan eh. Ano, baby girl? Sinulugan lang ako niyang kagabi. Ay, malaganda niya na. Hindi yan tiyanak ka. Malaganda-ganda niya eh. Mamaya bigla yung bumapang sa'yo na. Tamoy. Tamoy! Uy, napadapa siya, uy! Tummy time! Wala, puro Lucia ngayon. Puro Lucia ang ano. Ay! Ang dami ng dila! Pahugasan niya mamaya! Pahugasan! Hugasan niya ni Lola na! Hugasan mamaya. Lola! Liligo! Chikading. Ituloy mo! Nahuli na ba ang chikading? Aray Ilang ko. taon na ba yun? Chikadig na yun eh. Padapo-dapo lang lagi eh. Magbabaon na lang si Mark ng ano. Pero kumain ka pa rin. Noong oras ano mo? Pasok mo? Ay, sus. Muni-muni pa kasi kanina. Yan, habol ka na naman talaga ngayon. Oo nga, ano ba tayo magbaunan? Sa bagay, hugasan na naman eh, no? Oo, sabay tapon. Hey guys, waiting for ano na lang, Shopee pick up and then nag-ano ulit ako advance packing. Kasi tomorrow, di ko alam kung magpapapintura na ako. Yun, dami kong balak. And then, Sunday, may lakad ako. Mag-deliver ako ulit sa trend zone niya kasi may naghahanap doon ng soap. Yung micro-peeling soap, hindi ko na lalagyan. So, ayun. And then, wala pa si Nene, pumunta daw bayan, kaya wala pang batong orders. So, antay lang namin si Madam Lenlen makauwi ng bahay. Kaya, natutulog pa tulog ba? Sa Dayan mo, tsaka si Mika. Kaya natutulog ulit. Ayun, bumabawi muna sa puyat. So, ayan ko muna. Kasi gabi naman yung pick up sa amin yung rider. Kaya, kahit late na makapagpato ng order is pa rin namin, nagagawa namin. So, yun lang, guys. After dito, akyat na ako. Or after ma-pick up yun is, akyat na rin ako para matulog. Ang sarap matulog eh. Linggo. Parang linggo eh, no? Ay, hindi. 1 month pa lang ngayon si Lucia. So, magluluto ako mamaya, guys. Mga pa-dinner na yun. Wala pa kasing mudra eh. Anong oras na paliliguan pa rin si Lucia. So, parang ang sarap magano ngayon, matulog.
Sa sakit ng likod ko. Oh my God. Kuya, yan mo na yan dyan. Kami na maghugas. Sige na, sige na. Umagano ka na, pumasok ka na. Ako na dyan. Late ka na. Mamaya na. Oso, sabi mo alas 10. Ha? Mamaya, may meeting ako may 11. Pero ako mag-joke. Colors talaga to. Ayan na sinang Reyna, oh. Oh. Yan. Late ka kasi, me. Yan. Ay, kumuha pa ng card si Papa mo. Ayun, pumunta pa rin si Mama. Paliligaw si, Lucia. Ligising. Hindi kasi agad daw nakaalis. Gawa ng, kailangan may tao dun sa tindahan niya. Kumuha kasi si Papa ng card ng bunso namin. And speaking of card, bukas din pala iskuhan na ng card nila, Chris. Tapos may second meeting. Nakaantok ang mga meeting. Pero kailangan attendan kasi, magalit na si Chris. Yan na! Nagising na! Ginising na ng lola! Gigil ka na naman sa lola. Baching-baching! Sige. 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 Punta ka daw dito, Mami Lola, ha? Magluluto si Tita Moy ng ng handa ko. Ha? Ha? Ay, chuy! Oh, chuy! Ha? Ang haba mo, baby girl. Yung kama. Sa akin na muna siya matulog sa gabi. Tita. Para makapag... Yan, puro Grabe ka naman. pangit. Para makapagpahiga si Dayan. At kabuwanan eh. Akin na muna yan matutulog yung batang yan. Yari sa akin yan. Puro kagat yan. Huwag naman, Puro kagat yan. Tito. Gusto naman niya sayaw yan. Ligo na, Lucia. Ligo na. Ayan ang ligo ni Lucia. Tubig na mainit. Na may malamig. May kalamansi. Paligamgam pala na may kalamansi. Inihaw na kalamansi. Yun. Picture. Ayokong hawakan. Madumi kamay ko, guys. So, yun. Iihawin lang ng ilang seconds lang. Basta pumutok na siya. And medyo nag-char na dyan. Okay na yan. Hop! My favorite! Sabi ni Lo Ching Ching. My favorite! Ayaw magpaiwan ni Lo Ching Ching, oh. Alis kasi sila eh. Bibili lang ng cake. Nakaram daw. Saan kayo pupunta? Sama ako, oy! Ayan guys, nagluluto na ako ng Bake Mac. Ayan. Sa salad master ko na yun, niluto para, ayun, kuhang-kuha yung yung luto ni Kat. Kaso itong ko is 1 kilo. So, hating ko lang to kasi 500 grams lang naman yung kasya dyan eh. Ayun. And then, syempre, ayan, may mushroom. Ayun, button mushroom. Button ba? Slice pala. And then, cream of mushroom. Tapos, Nestle cream. Yung quick melt. Then, yun. Tapos, itong tomato sauce. Ito, madami din to eh. So, kailangan ko lang ng, 500 grams lang din. Tapos, pababa ko na lang kay Jackie yung mozzarella para mas masarap, diba? Cheesy. So, ayun na guys. Ang karne. Wait lang nga, balikan ko kayo pag luto na. Dapat na siyang maluto, guys. Yummers. Na lang. Konti na lang. And then yung queso na lang for toppings. And we're done. I'm done. Tulog pa rin ang Luching-ching. Buti nakaalis na sila Mika. Uy. Tada!
Ooh. Nami. Tada! Ayun na guys, ang handa ni Lucia. Kaso tulog pa ang bebe namin. Hindi pa naman yung birthday na Lucia eh. Birthday niya ngayon. Every month siya magbo-birthday. So, yun na yung bake mac, salad, and then kake. Chocolate chip lang. Kalacha flan. Ang bebe namin, oh. Wow! Borlog na borlog, oh. Isus! Sabi niya, bahala kayo dyan, kain kayo dyan. Kain na, Jackie! Hey guys! Kumusta kayo? Tabi kami ni baby. Kanya-kanyang ano. Ka-chat namin si daddy sa, sa Viber. Kasi, pupunta di ko alam kung sure na makakapunta siya ngayon dito. Dito siya matulog kasi nga, niya bukas, kuhanin niya ng grades and may meeting. So, hindi naman ako pwede sa umaga kasi nga nagpapaship ako, diba? So, sinabihan niya si daddy niya, kinakusap sa Viber na kung pwede. So, pumayag naman. Kaya yun, naantay namin. Namiss natin si daddy na. Excited kami. Sana dumating nga. Ayun. And then, ano pa? Ayun, wala na guys. Wait lang pala, may address lang pala ako. Yung May mag-hi na tayo sa... Ay, nga pala. Mag-hi ka muna. Mag-hi daw siya sa mga classmates niya na nanood ng vlog namin. Hi guys! Na-enjoy nyo ba yung vlogs namin? I hope you all subscribe. Hindi, yung mga classmate mo, patiin mo. Hi mga classmate! Name. Na-enjoy nyo ba vlog namin? Martin, Jade, tsaka kung sino pa dyan nanonood sa amin. Sa mga classmate ko at mga lumang classmate. Luma talaga. Sana ma-enjoy nyo yung mga vlogs namin at i-subscribe nyo. Thank you! Sa pagnonood! Ayun. Ayun, may ano pa dapat ako kaso lobat na itong camera guys. Yun. So, we'll see you tomorrow. Good night. Good night, bebe. Night! Tingin ka muna sa kanila. Night!